morning. Thanks for coming. Arian, magandang shout out. Salamat.
Elisa, good morning. Thank you sa inyo, guys. Good morning, guys. Thanks for coming. Christopher. Sino pa ba? Kape-kape, guys. Magkape tayo. Breakfast. Mag-breakfast muna. Tanghali na, 9:30. So, kape lang iwan ko. Kape. With bread.
Sad, good morning. Kape, baby tot. Breakfast. Bigla nagpakita, no? Maganda ba yan? Wala yung filter. Ang init. Kain tayo, tinapay. Ano lang ako ba yung tawag nito? Saglit lang to. Mag-ano lang ako ng WH. Mga 1 hour lang. Hirap kumain mag-isa, no? Bibitot, maganda ba ako pangit? Ayusin mo sagot mo dyan, ha? Ikaw naman isa. Init. Bagong ligo ko pero pinagpapawisan ako ba? Ginaganyan ko yung buhok ko kasi yung ano ba yung basa para hindi siya matuyo sa likod ba? Ay, naka. Smooth talaga. Ba't nag-i-English ka, bibitot? Hindi talaga maayos tong Globe ba yan? Oh, yung binigay sa akin, ginamit ko, maganda siya. Yung ano lang ha, yung sabon. Sabon. Sabon lang, bibitot. Try mo. Try mo, bibitot ha. Maganda siya. Alam mo ba yung isang ganyan? Hinahati ko yun. Pero hindi siya hindi siya yung mabilis matunaw. Matigas din. Matagal din gamitin. Mag-isang buwan na, hindi ko pa naubos yung isang, kasi hinati ko, diba? Mga ganyan lang kalaki. Hindi ko pa siya maubos. Maganda siya. Maganda siyang gamitin. Try mo, bibitot. Saka yung isang pack, lang siya eh. Isang pack 5 na yung laman. Nakakatipid ka. Diba? Hindi ko pa naubos yung isa. O, di madami pa. Kailan pa yun one month na. Pero siguro mga ginamit ko yung mga 2 weeks pa lang. Kasi meron naman akong gamot. Meron akong sabon na ginagamit. Yung yung ginagamit ko talaga Fuji na sabon. Noon pa hanggang ngayon. Meron pa nga ako natira doon eh. Trinay ko lang yung binigay na sabon na yun. Maganda siya. Mas nagustuhan ko siya kaysa doon sa dati kong gamit.
Try mo, maganda. Ubos ko na yung tinapay. Ikaw din, bibitot. Ang init. Naglilinis ako yun. Wala pa ako nagagawa. Tinanghali ako ng gising. Yung bagong ligo ka na pero init na init ka pa rin. Bukas naman na yung aircon. Night mode. Ang init. Ang init, bibitot. Eh, dalawa kayo dyan. Sino kaya yung isang hindi nagta-type? Type ka naman dyan. Magpe-prepare pa ako ng almusal nila. Ay, yung atay pala, hindi ko pa nailabas. Ay, thank you sa inyo guys ha. Ako'y mag-aano ha. Naku po, magsalita daw ako ng English, hindi raw siya makaintindi. So, paano yun? Hindi rin ako marunong. Naisisi ko yun eh. Muntik ko pang ano yung aking tingnan mo. O, taga saan ka daw, bibitot? Inglesera to, bagong pasok. Uy, paano ba to? Hindi ko siya malagyan ng ano. Si ko Yuni ba yan? Pakistan? Parang Pakistan daw siya. I'm from Bangladesh. Bangladesh talaga. Yeah, Pakistan. Abay, ano ba itsura ng Bangladesh? Ano naman, maitim. Maitim. Yun talaga ang ano ba tawag nito? Hindi explanation, ano tawag nito yung ano pa tawag nito yung sa Tagalog, ano ba yun? Yung sa English yung tinan mo, nabububo na talaga ako, babibitot. Hindi i-describe, pagka-describe. Ganda na pagka-describe ko, no? Maitim. Bangladesh. Oy, ang Bangladesh Oy, bibitot, tingnan mo yung liig ko, oh. Ang ganda talaga niya, bibitot. Sige, mag-order ka, bibitot. Tapos sendan kita ng pambayad, try mo. Ano lang naman yun, alam ko, 100 lang mahigit yun, bibitot. Ang ganda niya. Tingnan mo pati yung ano ko, yung skin ko. Maganda siya. Kaso nga lang yung paso ko, hindi siya mawala, oh. Napaso to sa katangahan ba? Ay, ang laki ng ano, oh. 169. Sige, order ka. Pag nag-order ka, sendan kita. Ang ganda niya. Promise. Sabon pa lang yan, ha? Eko. 169 pala yan. Alam ko, 100 mahigit eh. Isa nga lang yung dinala nung isa eh. Ang ganda, oh. Pati sa ano ko, oh. Tingnan mo, bibitot, oh. Ang ganda niya, oh. Walang filter yan, bibitot. Oh, di ba? Pantay ba? Uy, matagal din gamitin. Matagal gamitin, bibitot. Kasi ako, 2 weeks hindi ko pa nauubos. Yung sabi ko nga sa'yo, yung isang ano, di ba yung isang ganyan na ano, isang ganyan na ano siya, na sabon. Hinati ko pa. Ganun ako. Kasi mabula siya. Mabula siya. Mabula siya, bibitot. Maganda.
Kaya makakatipid ka talaga, tipid ako dun. Pero ang eyebag ko, ba't ako may eyebag? Ang aga-aga ko nung natulog, kagabi ang aga kong natulog. Ang ganda niya. Promise. Anong oras na? Oh, magte-10 na. Magwo-work na ako, bibitot. Kaso ang kilay ko hindi pantay. Sige na, mag-order ka, bibitot. Mag-try ka. Try mo. Order ka isa. Sige. Sendan kita ng pambayad. Ang ganda talaga. Huwag kang tumawa-tawa dyan. Order ka, hindi. Bahala ka. Sabon lang naman yon, maganda siya. Ano ba laman ng... Uy, kala ko kung ano laman ng ano ko. Tingnan mo, ang laman ng bulsa ko, hindi pera, kundi tissue. O, diba? Maglilinis na ako, bibitot. Anong oras na? Magte-10 na. Wala pa akong nagagawa. Mag-almusal pa sila. Sige, mag-order ka. Mamaya tayo mag-usap. Anuhin ko lang yan ng 1 hour. Tapos, ano na ako. Kaso, ang problema ko, bibitot, yung gusto kong lumiit, pero hindi ako naliit. Taba ting-ting. Taba ting-ting. Go, go, go. Lutuan na naman nga. Hindi, maglilinis muna ako. Ano pa naman 10:30. Kailangan mga 1 hour, ano lang. Linis, ano lang ako, linis. Kasi, mag-ano ako ba? Ano tawag na ito? Ano lang ako ng tubig. Kasi, ano ano tawag na ito? Magbabad ako nung lulutuin kong atay kasi pag Friday nag-aatay sila. Sino yan? Si Kenneth yan, ano? Lydias, thanks for coming. Thank you much. Hindi ko na siya mabasa. Thank you sa inyo guys, ha. Anong hindi? Hindi ako hindi ako nag-try na ako. Ang dami kong binili. Ano yun? Nakaubos na ako ng 4 pero hindi ako pumapayag. Parang gumaganon yung mukha ko. Hindi ako, kasi dati nag-try ako. Ako, para nagmanas. Hindi ako hiyang bibitot doon. Sabon lang ako. Hindi ko alam kung ano yung gagamitin ko eh. Nag-try na din ako ng coffee. Pumayat ako doon ng konti, kaso nga lang, medyo, ako ba, yung,
nahirapan akong mag-ano, basta hindi ko siya ano, kaya hindi ko alam kung ano yung ita-try ko. Kain ko, binabawasan ko naman pero talagang tabain ako ba, gano'n talaga yung mukha ko. Nakita mo yung anak ko, 'di ba gano'n din siya? Talagang ano ako ba, hindi ko alam kung allergy ako dun, bibitot. Hindi naman kasi nagkakain din ako ng rice pero nagbabawas din ako. Hindi rin pupuwede na hindi ako kumain ng rice kasi, you know, my work. Grabe ang work ko dito. So, need ko talagang kumain. Pagka hindi ako kumain ng kanin, nangangatog ako. Halimbawa halimbawa dumating ng mga 12, 12:30 hindi pa ako nakakain ng kanin, tanghalian, nangangatog ako, bibitot. Hindi ako puwede ng walang rice. Gano'n din. Siguro sa edad ko na din, sa edad na siguro kasi alam mo naman 'pag mga tag-edad na mga ganito na papunta ng 50, "Uy ano, uy bibitot, mag-50 na ako, bibitot." Oo, hard talaga magpa-lose ka ng weight mo. Mag-50 na ako, bibitot, tanda na ako, bibitot. Tanda na ako, bibitot. Mag-50 na ako. Bakit? Pero 50 na ako pero puro pa ako kabuangan sa live 'no? Para ako yung bata sa live. Ako palagi pasimuno ng kaguluhan sa live ano? Oh, matanda pa ako diyan kasi si Kuya Juni, kay Bogs, oh, kila Kay Wings. Matanda ako sa kanila lahat. Pero, naku bibitot, 'wag kang ano diyan. Just eat half rice so you don't half? Bitin na Sisli, uy, yung 1 cup nga minsan dinadagdagan ko pang konti kasi sa totoo lang ano ko sa rice. Pero ngayon nagbabawas ako sa rice. Oo, 50 na ako, konti-konting kimbot na lang, bibitot. Matanda talaga ako sa kanila lahat pero ako ang pasimuno ng kabuangan lagi. Kaya pagka natahimik na ako, alam niyo na. Oo, Sisli, ano talaga, ano ko sa rice. Nangangatog kasi ako, hindi ko alam, pero tignan mo 10:00 na, ngaw-ngaw ako ng ngaw-ngaw, wala pa akong nagawa. Kunin ko yung hanapin ko pa yung atay. Anong halata? Anong halata, bibitot? Ano yun? Hindi ko ma-gets. Wait lang.
Magluto ako ng atay. Atay ng, yung kinatay namin ng isang araw. Ako'y maglilinis na talaga, promise. Ano daw? Ang hirap magpalo, sa totoo lang. Na ano ko noon, naglulos ako dati yung konti nung lagi kaming nagiinom ng green juice. Maganda din yung green juice. Marites pa. Ano daw? Naghahanap ako ng juice pero walang maghiyang sa akin. Sinabi mo pa talaga, Cecily. Too much hard talaga. Nabuang na naman ako ba? Try natin. Ayoko din naman magganyan-ganyan kasi kailangan pa nag-exercise ka everyday. Lagi kang buang na naman ako ba? Lagi kang mag-exercise. Pero yung sabon, try mo bibitot. Oh. Sinasabi ko sa'yo, maganda talaga siya, maganda. Pero yung Diyos, hindi sa akin hiyang, promise. Hindi hiyang. Ayoko maganyan-ganyan pa, oh. Kasi ito yung ganito ko, matanda na ba? Naggaganyan na siya, oh. Oh. Ano? Oh. Ano ba kulay ko bibitot? Maputi, mapula. Maganda, mapangit. Nabuang na naman. Pag may free, tamad nga ako eh. Ganun. Nilisa, good morning. Good morning. Ganyan ako pag walang lipstick, oh. Sige, Jamila. Wala pa akong... Maglinis na ako, pipitot. Iwan ko kayo. Sis Annalisa, tapos si Cicely. So, take care sa inyo guys. Si Kuya Johnny, kung nandiyan ka man, good morning. Good morning. Ay, quarter na pala. Oh, magwa 1 hour na pala ako. It's not... Oy, ang kilo ko mataas. Mataas ang kilo ko. Hulaan nyo kung ilan ang kilo ko. Pag nahulaan nyo. Aray ko. Aray. Tulog pa yun si Ate Johnny. Nag-party-party yun? No. Hindi. Ang taas ng ano ko, ng aking ano. Tingnan nyo, oh. Haba ng aking hair. Kasing haba ng aking... Oh, may nakahula na. Nang dahil dyan... Ang tao. Nang dahil dyan, bibitot, may sabon ka. Aray ko. Uy, grabe naman yung 76. 72 lang. Uy, ang laki ko, no? Mamaya tayo mag-usap, bibitot. Hindi talaga. Kaya,
Kaya alam mo ba, Bibitot, minsan sa umaga ay gusto kong mag-live. Minsan kasi pag ganito nahaharap ako, hindi ako makaalis-alis ba sa camera. Ten na talaga, wala pa akong magawa. O, di ba? Patay na. Buti na lang, tulog pa amo ko. Uy, please open here. Anong open here? Macho, macho yung bagong pasok, Bibitot. Yung kinama yung profile niya. Nabuang na naman ako ba? Anong open here? Kung naka-open, open here. Open. Aray ko. Nabuang na talaga ako ba? Konti na lang, konti na lang. Magwa 1 hour na ako. Bakit open here? Ayos eh. Bakit? Kahit hindi mo yan suklayan, maganda yan, oh. Oh. Tapos, pag nag-brush ako, anong meron? Ah. So, uy, pag ako, puro yan. Kasi pag nag-open ako, i-brush ko daw, Bibitot. You're brushing? Remove hair clip. Ay, di punggol. Utusan ba ako? Bigyan mo ako pambili ng suklay. Dali. Bigyan mo ko, oh. Ayan, oh. So, ngayon, basa pa siya, oh. So, oh, Brohilda. It's my hair. Puro puti na ang loob, Bibitot. No need for brushing, pretty. Bakit? Akala niya naman pangit ang hair ko. So, bunto kaya ng hair ko. Basta pa, Bibitot, oh. So, asa na yung nag-utos sa akin? Bilis. Wala akong suklay. Kamay lang. Bigyan mo ko pabili suklay. Dali. Joanne. Oh, nawala na yun. Nawala na. Ang daming utos nito ba? Tapos, bigyan mo ako ng pambili ng suklay. Dali. Magpalipad ka dyan at wala akong pambili suklay. Kaya nga, daming utos. Inuutosan ako. Sa live ko. So, ayan ang hair ko. Buang talaga ako ba? Mag-ano na nga ako, ang pangit tuloy. Ang pangit tuloy. Basa pa nga eh. Basa pa oh, kanina pa to oh. So, ano ngayon gagawin ko? Ayan, so. Nakita mo? So, maganda. Nakita mo? Ayan, oh. Oh, brinas ko na yung hair ko. Oh, maganda siya. Ano na yung comment? Jessa? Oh, ngayon, ayan, brush my hair. Oh, so, ayan, oh. Maganda ba? Maganda. So, ayan, oh. Ayan, oh. Nabuan.
hair ko. Oh, so, ayan, maganda. Oh, ayan, oh. Maganda. See? See my hair. So beautiful. Aray ko. Ay, init. Pinagpapawisan ako sa inyo. Ay. Ano ko tuloy. Igalaw mo, sumusunod. Aray ko. Kausapin mo nga yung bibitot yung panay ang ano sa akin. Panay ang command. At ako asa na yung tipuwag na yon? Hindi man nagbigay ng pambili ng ano. Oh, ayan na oh. It's my hair. Aray ko. Aray ko. Ako'y maglilinis, nagpapaganda pa kasi. So, ano ang masasabi mo sa hair ko? Na pinahawi-hawi mong pinabrush-brush mo? Na wala ka ng dipong... Oh, di ba? Nice ba? Nice. Sagot. Ayan, oh. Ang dami ko na nagawa sa buhok ko, bibitot. Mariosep. Nasa na yung panay ang, ano na yung request na yun na buksan. Buksan mo, papasukin ako. Oh, di ba? Nawala na siya. Kanina panay ang, ano niya sa hair ko. Ayan, oh. So, ako'y maglilinis talaga. Init. Pinagpawisan ako, bibitot. Kabuangan ko na naman. Hindi talaga mawala-wala sa akin kabuangan ko sa buhay. Yung panay ang request, nawala. Sinabi ko magpalipad siya eh. Pag pinagpapawisan ka, bibitot, ganyan lang, bibitot ang punas ba? Parang kala mo may make-up eh. O, tingnan mo, pinagpawisan ako, bibitot. Oh. Buti na lang, mga wala akong basher dyan ah. Thank you sa inyo guys ha. Ako'y mag-work. Maganda ba ako, bibit? Ang pangit man ng ilaw. Maglilinis na ako, bibitot. Promise talaga, bibitot. Late na ako. Ano na lang, bibitot? 6 minutes. Then, mag-on na ako. Work na. Oo.
ano na ako kasi, ano na, hindi ako makatrabaho talaga. Ako pa lang ang gising, tulog pa ang lahat. Tignan mo, hindi ko tuloy ito mabuksan. Thank you sa inyo guys ha. Ako'y paano na ba? Joffel. Thanks for coming. Baby Dots, Sis Lydia. Diaz pala, Diaz. Ako'y mag-aano, work. Mag-a-apur ako ng work ngayon kasi late. Ano na lang, 4 minutes. Nakutot ako. Nahiya ako kay Bibitot, baka marinig yung utot ko ba. Ako palang mag-isa dito. Ngayon, so, may ano pala ako dito. O, diba? Ano daw? Still. Thank you guys ha. Paid na si host. Mag-work na. Work. Dinaldal kasi ko ni Bibit at hindi sana ako magpakita kanina eh. Alam niyo dito, pag tag-init, mainit ang tubig. Hindi mo siya mahawakan. Pag taglamig, malamig din ang tubig. Di ba? Parang ano lang ba? Grabe. Nakakabuang. Hindi mo mahawakan ba? Yun naman, girigi. Oh. Mag-ano tayo? Nakakapula ng kamay kasi mainit. Tawag ako sa Bibitot mamaya. After ng work, pag hindi na ako medyo busy, magkukol ako sa'yo. Natali ko tuloy ang buhok ko na basa. Diba? Gusto nyo guys ng chocolate? Di pa ako nakapaglinis. Kinyok. Ano ba ang flavor nito ba?
Nung ano pa yan, 3 araw na dyan, walang pumapansin. Hindi ko rin pinapansin. Titikman ko kung ano masarap. Ito siguro yung walang, kasi ito, parang may ano to, kape o almond sa loob. Mm. Nagbuto, nalaglag tuloy. Yung malapad, parehas lang siya. Mm. Pag nakakakita ka ng chocolate, ano, hawak ka na, hindi ka na. Tignan mo, ngayon lang ako tumikim. Yung ano pa yan, yung egg. 3 araw na. Walang pumapansin. Bye-bye na, guys. Nakalive talaga. Good morning! Niinggit ko sila sa chocolate. Kumain ako ng isa. Sabi ko 3 araw na yan, hindi ako kumakain. Iniinggit kayo. Wag lang siyang tonsilin. Mm. Wala akong kakain yan. Pag dumating dito yung aming babae, yun na. Oo nga, tatago na to. Ano ba to? Bakit hindi siya nakabukod? Iakyat na yan sa taas. Dapat pala makapagtago na, no? Iakyat na yan pagdating dito. Sure na. Ano kalaman ito? Bakit may ganito? May... Chocolate din kaso linagyan na ng design kasi nasa gitna. Bumili na ng... Bumili na ng maaga. Siguro, para hindi na sila gisingin. Wala pa akong nagagawa. Nag-live ako 1 oras. Tingnan mo, hindi pa tuloy ako nakapag-lin. Bye-bye, guys. Lagay mo na sa plastic. Nakakaano nga, bibitit kumain ng kumain. Baby Tot, oh, may bag na ako. Lagay ko na dito. They will say they will climb it. Yung ano, yung translate. Bakit naka-translate? Hindi ko nga alam bakit nakaganyan yan eh. Translate niya, hindi ko maano kung paano yan eh. Wala man akong ginalaw dyan. Nag-i-English siya. Tapos pag inano mo, iba man. Tapos pag inano mo na, iba naman yung malayo naman sa ano yung Quick, translation. throw it here. Quick, throw it here daw. Ano? Quick, throw it here. Wala pa si Johnny. Wala. Bye-bye. Tapos na ako guys. Naka 1 hour na ako guys. Thank you sa inyo guys. Love you all. Bye-bye. Happy Friday everyone. So, at ako lagay mo muna sa plastic. Mamaya mag-plastic ako niyan. Pero, madalang din kasi kung kumain ng chocolate. Mag-ano siguro ko plastic mga ilang peraso, ilagay ko sa kwarto para in case na gusto kong kumain ng chocolate. Kasi may time tayo na may gusto tayong kainin, di ba? Ito siguro yung ano. Ito bang bilog? Ano ba to? May kape ba to o yung ano? Almond? Yung may palaman ba to sa loob? Masarap pala yung sa ano, masarap pala yung bilog. Parang ano siya, almond. Nakadalawa ako. Almond. Yung bilog. 3 kasing klase, bilog,
Mahaba at saka square. Ay, apat. May pa ganun pa. Pero ayoko na. Nakadalawa na ako. Ayun. Kuha kayo tig-isa. Nalang. Pagdating ng amo ko, lalagay na to sa kwarto. Mahilig yun magtago ng chocolate sa kwarto. Nilalagay niya sa lagayan ng kalson. Bye-bye. Bye-bye, guys. Tingnan mo. 6 na kayo dyan, no? Matamis. Inom muna ako. Kilay is life. But, para kahit dito sa loob ng bahay, maganda. Then, mukhang lotion. Pagkain tuloy ako ng ano. May almond pala yung ano, yung maliit. Sabi ko sa'yo, may Akala ko kape. below. Yung bilog. Hindi ko man inaano yun. Hindi man ako tumitikim. 3 araw na yun. Ngayon lang ako tumikim. Masarap din yung square, kaya nakakaano ko sa laki. Ang ano naman ito, sipon. Sipon. Sinisipon pa naman ako. Kaya ayaw ko magkakain ng chocolate eh. Bibita pagkita ko sa'yo yung yung kapihan ko. Tira mo, oh. Parang tabo na. Sa laki. Ganito ka rin ba magkape? Bye-bye na guys. Uy, 10:30 na. Bilis ah. Bilis na oras pag Bilis ng oras talaga. Bye-bye na talaga guys. Wala pa ako nagawa ba? Ayan, live pa more. Bye. Thank you guys. Bye-bye. kasi yung